bali. Kaya na yung sipin? Na. Nabali, yun ang sipin. Rice, vegetables, rice, potato, cabbage, peppers, chicken. Did I say potato? Yeah, potato. And oyster sauce. Iungod siya na. Balikan ako alas 5 dito. Kung ka na magpupunta alas 5. Ano, asa na magkuha namin? Kasi di mabalik mo. Ay, di balikan niya online. Hope everyone's okay. TV 93. Dahil di ari. Kuandra, ang tunga ka na yung GSP. Ang imong Chris. Kakain ng upuan. So Monday, I think I'm going to Zamboanga City to start the 13-day process. Kani mo ni tag-utso, nya katong kani mo ni tag-9. Kusog ni mo bula nya bisag ni siya bula gihapon. O kani nya kani man tag-utso. Kani mo yung kani mo. Kani pariyara ni sila powder. Seed bisag nipis bam bula gihapon Milo sa kasi may isulod doon yung mga sa diha. May 50 ba? 50 pesos. Oh, it's only 100, bro. Adjust lang ako la. Ma! Wala ko kwarta, di bayad ako sa. Di bayad ako sa tuba. Di bayad ako ang kwarta ani. Adjust lang ko la. Ano ba oh. Nana din She needs to get changed. Ang ana di ay. Isip na